the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. The beginning is now, the verse will be world out, and amen. Good morning guys! Welcome sa among vlog. There is a YouTube channel, ang hashtag Amiga Vlogger, collaboration with my friend Ed's Vlogger. Maybe next year po o ganahan na po siya mubalik siya vlog. Ayala mo kabalaka, no? Then sa pagkakaroon, binila sa tamagtanaw sa akong channel. Good morning! Mamahaw ta guys! And happy Monday sa atong tanan. Ang ikaunom nga misa de Gallo Novena alang sa pagsaulog puhon sa Pasko this year. 2020. Okay, mamahaw ta guys. Gahapon guys. Ako. Maginay na puting guys sa Nainom kami. Thank you kayo kayo. Before the Christmas and nagkataon lang dahil lechon. Thank you, Nina. Dili man ako ang goal. Ready, go! Smile! We are the children of the world! Like that, oh! Like that, oh! Ay lang!
Niya karon sa second floor. Kami na nag-iya din sa second floor kay dili man kay daghan ang tao guys, pero yun nun na vlogger ba magyaw-yaw ba ko lisod po magyaw-yaw ko dito nun na. Ubay-ubay ang tao. Muna mangita gitag kanang area ba nga kita ra bitaw guys. Muna kapait sa mga vlogger guys kay mangita gyud area nga kanang ikaw ra isa guys ba kay para di ka ma-distract. Ma-distract de. So, niya karon sa taas. Mangumang sa taog ka ng kuan guys. Kanang kalo. You almost have another missing teeth. Isa guys, sakay. Mangumang sa tagkalo guys. Mangumang sa pagkalo. Diyan lagi kalo. Dadots? Dadots ni? Ay, sa? Okay, ako pa dyan. Lagyan na. Ay, nakilagyan na. Lagyan na kayo magkwanta, mag-picture. Ang tinig ng aking mahal ay akin nang naririnig. Mga gulod, tinatahak upang ako'y makaniig. Itong aking mangingibig ay katulad niyong usa. Mabilis kong kumilos, ang katawan ay masigla. Sa tabi ng aming pader, naroroon lagi siya. Sumisilip sa bintana para ako ay makita. Ang mahal ko ay nangusap at ganito ang tinuran. Sa akin ay sumama ka, halika na aking mahal. Lumipas na ang taglamig sa buong lupain, at ang tag-ulan ay natapos na rin. Bulaklak sa kaparangan, tingna't namumukadkad na. Ito na nga ang panahon upang tayo ay magsaya. Sa bukid ang mga iboy humuhuni kumakanta. Yaong mga bungang igos ay hinog ng para-para. At ang mga punong ubas sa bulaklak ay hitik na. Tayo na nga, aking mahal, sa akin ay sumama ka. Ika'y parang kalapati, nagkukubli sa batuhan. Halika at ang ganda mo ay nais kong mapagmasdan. At nang akin ding marinig ang tinig mong ginintuan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Pangino'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang Panginoong aking Diyos ay pasalamatan. Tugtugin ang alpat, awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas. Kasaliw ang tugtog ng alpang marilag. Pangino'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ngunit ang mga panukala ng Diyos ay mamamalagit walang pagkatapos. Mapalad ang bansang Panginooy Diyos. Mapalad ang bayang kaniyang ibinukod. Pangino'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Dahilan sa Kanya, kami natutuwa. Sa Kanyang ngalan ay nagtitiwala. Pangino'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Halina bukang liwayway, ikaw ang araw na tunay.
magdiwang na Emmanuel ay darating o Israel. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kabuluran ng Judea. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak niyang sinabi, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko sa iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinapasabi sa iyo ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Sa ating pong paglalakbay sa nobinaryo ng Misa de Gallo, binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakaloob ng maraming grasya mula sa ating napakabait ng Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ang ating mabuting balitang napakinggan, ang pagbisita, ang pagdalaw ni Maria, mahal na Birhing Maria sa kanyang kamag-anak, sa kanyang pinsan na si Elizabeth. Pagkakatagpo, pagkita ng dalawang babae, isang babae matanda na. Hindi pwedeng papasukin sa simbahan ang mga senior citizen above 65. Matandang-matanda na si Elizabeth. At baog dati. Ngayon, nagdadalang tao. Nagtagpo sila ng isang dalaga, ng isang birhen na nagdadalang Diyos. Teka lang, tumigil muna tayo. Kulang ang aking pananalita sa milagrong pinagninilayan natin. Ito'y kagalakan. Ito'y kakaiba. Mahirap na ngang mangyari isang mirakulo, eh dagdagan pa natin at pinagsama pa. Ito, kaya itong dalawang babae natutuwa at nagagalak. At kung tayo'y nagagalak, ang buhay natin mahirap. Siguro mas maraming lungkot at hapis kaysa tuwa at galak. Pero bilangin natin, salamat sa Diyos sa mga pangyayari, mga okasyon ng tuwa. Katulad nito, nagsimula sa sayaw, sa saliw, sa ritmo, kung kumasaya ka. Diba? Ikaw, di ba? Kumasaya ka, di ba? Yung kilos ng katawan mo, iugnay natin sa ating unang pagbasa. Ang ating ebanghelyo ayon kay San Lucas, hango ito sa awit ni Solomon. Awit ng mga awit. At yung
Nagsisimula ito, ang comparison ito, hinahanap niya. Nagmahal ka na ba? Ha, Brad? Ha? Ito, binata pa ito. Nagmahal ka na ba? Siyempre, makita mo lang yung iyong sinisinta. Dug. Ha? Tinitibok na kinikilig. Ha? Gusto mong makita. Ha? Yung maganda mong sinisinta. Kaya nga, ang description ng pag-ibig ay isang usa na lulundag-lundag, sasayaw-sayaw, di ba? Yung usa na tumatakbo at tinatalo ng mga gulod at mga burol. Yan ang pag-ibig. Talagang ang pagkilos niya, ang saliw niya, ay talagang kapanapanabik, gustong makita. Iugnay natin. Paano nagsisimula? Kahapon, ako ang alipin ng Panginoon, piat voluntas tua sa Latin. Maganap nawa sa akin ayon sa iyong wika. Hindi lamang nagtatapos sa salita, sa pangako, sa sumpa, sa gradong panunumpa, opo na matamis, kung hindi nasasalin sa aksyon, pagsasakongkreto ng salita, isinasagawa ang salita. Kaya, kadugtong po ito ha, kadikit kagad yung anunsasyon sa bisitasyon. Anong sinabi? Si Maria ay nagmamadali na pumunta sa kabuluran, yung gunod. Siya lang po nag-iisa, nagdadalang tao siya, sumasakay siya mag-isa sa asno. Ha? Sa asno. At burol, alam yung burol, pataas, paakyat, mahirap yun. Yung iba, ang hirap-hirap naman ito. Pataas pa ito. Parang akit ka ng bundok. Parang ang bigat, di ba? Pero kay Maria, dahil sa pag-ibig, dahil sa saya, ay, parang usang sumasayaw, nilulundagan itong mga kabuluran, itong mga gulod, mga maliliit na bundok. Ha? Yan po, sayaw. Ha? At yung pagbati, naku, nagkatagpo. Gamitin yung imahinasyon nyo. Dalawang babae. Ha? Kasi, yung sinabi ng anghel, manganganak ka, medyo mabigat yun. Lililiman ka, bababa sa yung Espiritu Santo. Nagulumihalan si Maria, talagang kailangan mag-isip ka. Pero may konkreto sinabi, natatandaan mo yung kamag-anak na si Elizabeth? 6 na buwan na. 6 na buwan niya. Kaya, ayun, konkreto yung larawan. Naku, talaga nga ba? Kaya, nung nakita ni Maria, binati niya, hindi nakalagay dito kung ano ang salita ni Maria. Puro si Elizabeth ang pananalita dito. Binati niya. Ito, imahinasyon ko. Nung nakita niya si Elizabeth, totoo nga. Totoo nga ang sinabi ng Arkanghel Gabriel. 6 na buwan ka nang nagdadalang tao. Kamusta na? Invention ko po yun, ha? Imahinasyon ko po yun. Kasi hindi sinabi dito eksaktong salita ng mahal na birhen. Ha? Nung ito naman si Elizabeth. Naku, puspos ng Espiritu Santo para nagdadasal ng rosaryo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak sa sinapupunan mo. Ang iyong anak na si Jesus, doon tayo nagdadasal ng Santo Rosario, di ba? Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Yung Abaginong Maria, Hail Mary, nasa Biblia. Yung dasal nun. At sino ako
upang dalawin ang ina ng aking Panginoon. Isa pa ito hindi sinasabi. Mahabang kwento ito. Mahabang kwentong ito. Pero hindi lahat sinusulat, hindi lahat sinasabi. Ano yung hindi sinulat? Ano yung hindi sinabi? Pag ninilay ko, paano nalaman ni Elizabeth ito? Ito po, doktrina natin, di ba si Maria ay ina ng Diyos. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Ina ng aking Diyos. Sino nagsabi kay Elizabeth noon? Hindi binanggit na ang Diyos din ay may komunikasyon kay Elizabeth. Di ba? Sa panaginip kay San Jose, kay Zacarias dun sa pag-iinsenso, sa ating mahal na Birheng Maria, si Arkanghel. Hindi sinabi, hindi nakasulat, pero may revelasyon din kay Elizabeth. Nandito ang ina ng aking Panginoon. Mapagkumbaba, mabighani, may paggalang. Hindi po ba? Hindi lang po dalawang babae ang nagkita. Nagkita rin, nagkatagpo yung dalawang nasa tiyan nila. Siyempre, yung kay Maria ay ilang linggo pa lamang sa sinapupunan si Jesus. Pero 6 na buwan na. Alam nyo, isipin nyo lang matanda ka na. Pasensya sa mga lalaki, hindi naman tayo nabuntis, di ba? Isipin mo na lang, si Juan Bautista, propeta yan. Malikot yan, naninipa yan. Nung buhay pa malakas na. Ay nako, ewan ko, yung mga babaeng pandito, yung mga nanay, yung malakas sumipa. Kasi yung layunin ng ating patron, halimbawa, pintakasin, modelo, halimbawa, patnubay, gabay, sa si Juan Bautista, nung nabanaagan niya ang presensya ng kanyang misyon na ituturo, naglulundag na. Puro sayawan po ito. Nag-iindakan, masaya. Naglulundag na. Sabi ni Elizabeth, ano ba itong anak ko? Naglulundag na. Sa tuwa. Mga kapatid, Kaya, ito, pagnilayan natin. At huling punto po. Bukas, mapapakinggan natin si Maria, aawit, kakanta. Para bukas na. Nagsimula, kung masaya ka, nagsimula tayo sa sayaw. Pati mga bata, nagsasayawan din. Ginagaya yung mga magulang nila. Bukas yung awit ni Maria. Mahaba yung kanyang kanta. Parang karaoke tayo, videoke tayo. Sasaya, sa tuwa. At sinabi, di ba, 6 na buwan na, 6 na buwan, nagdadalang tao, na si Elizabeth, na natiri si Maria ng 3 buwan pa. Alam nyo na, ibig sabihin nun, Alam nyo na. Kaya isipin nyo na lang, syempre mga pang-reliyoso ito, pang-spiritual na pinag-uusapan. Syempre, mananatili si Maria ng, alam nyo na kung bakit mananatili si Maria sa bahay ni Zacarias ng 3 buwan. Bukas ipagpapatuloy ko po. Magtatanungan yung 2 babae, Mare, paano ba natin itong isisilang? Matanda na ako. Mahihirapan akong isilang itong batang makulit at masigla at malakas na ito. Si Maria naman, ewan ko anong tugon niya. Paano ako? Isisilang ko ang Diyos, ang Panginoon. Diba? Ayan, pagnilayan po natin yan. Kasi hinihiling din natin ng milagro sa Kanya. Bawat isa sa atin, kailangan natin ng milagro sa buhay natin.
malaki man o maliit, alam niyo yan, alam ko yan. Ako rin, may hinihiling din ako. Sige na po. Sa tulong ni Maria at ni San Jose at mga santong tumutulong tuwing may pandemya, lalong-lalo si San Roque, nawa, tayo rin ay magbigay lakas loob sa isa't isa sa panahon ng pandemya, katulad ng pagbibigay ng inspirasyon ni Maria sa kanyang nagdudustang pinsan na si Elizabeth. Magtulungan po tayo, palakasan natin ang loob ng isa't isa, alang-alang sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Amen.